Mga idol, Juvenile Philippine Cobra ligtas na itinurnover sa ESWMO at DNR sa Bayambang. Para sa detalye, makakasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM. Report! Voluntaryong isinuko sa Environmental and Solid Waste Management Office, Municipal Environment and Natural Resources Office ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang isang Juvenile Philippine Cobra na voluntaryong isinuko ni Police Senior Master Sergeant Vina De Leon na nakatalaga sa Bayambang Municipal Police Station matapos itong matagpuan sa kanilang bakuran. Agad naman itong tinugunan ng ESWMO, MENRO para masigurong ligtas ang paghawak at pangangalaga sa naturang wildlife. Matapos ang kaukulang proseso, itinurn over ang ahas sa Department of Environment and Natural Resources, Community Environment and Natural Resources Office, Dagupan noong Lunes. Alinsunod sa umiiral ng mga batas at patakaran sa pangangalaga at pagpapakawala ng mga ligaw na hayop. Samantala, muling pinaalalahanan ng ESWMO, MENRO ang publiko na iwasang hulihin, saktan o patayin ang mga wildlife species na maaaring matagpuan sa kanilang lugar. Inikayat din ang mga residente na agad makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan o sa iba pang kinaukulang otoridad upang matiyak ang kaligtasan ng komunidad at ang wastong pangangalaga sa mga ligaw na hayop. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. 104.7 IFM. Report! IFM News. IFM News. IFM News.